Pag sa mga pimples guys, sinasabi ko sa inyo yung True Lalo. Hello mga ka-ibies, good day. Siguro nagtataka kayo kung bakit may ganito ako. Charot. Kasi guys, mag-review ako ngayon ng product. Yes, mag-review ng product. This is my first time na mag-review ako ng product. At hindi rin sana ako mag-review ng product kung hindi namantal yung mukha ko kasi namantal siya ng bonggacious. Nagkaroon siya ng pantal dito, ang pula-pula niya, pati pati mata ko nagkaroon ng pula-pula. Na-force kasi siya. Yes, na-force. Na-force kasi pag nasobrahan na-force yung halimbawa, or nainitan ako, namumula kasi yung face ko, gano'n ang mukha ko. Kasi sensitive kasi siya, tapos manipis yung balat ko. Konting lang na, parang namumala, tsaka nasusunog. Ganun kasi pag mga kutis mayaman. Yes, kutis mayaman. Charot. Pero ito guys, mag-review ako ng product na binili ko sa Watson. Ko lang to, this is my own review experience kasi nag-isip kasi ako dati noon kung paano matanggal itong patal-patal sa mukha ko kasi basta pumunta lang ako sa Watson tapos nakita ko itong product na to. Itong product na to ay yung Fresh Tomato Glass Skin made by Korea. So, gawa siya sa Korea, di ba? Alam niyo naman pag Korea, mga makikinis ang kutis at makikinis ang balat. So, ito guys, ang tinry ko sa namantal na mukha ko. So, nakalagay dito siya is glass skin. At ang niya dito, benefits na makukuha niya dito is siya for whitening tsaka smooth tsaka mag-glow yung skin mo. So ito yung naisipan ko na bilhin kasi for smooth daw and glow skin. So gusto ko rin maging smooth at glow yung skin natin at syempre maging pumuti. So ito yung in-apply ko ng 1 week sa pantal-pantal ng mukha ko. Tapos, in 1 week guys, ito yung in-apply ko para matanggal yung pula-pula sa mukha ko. At thank God naman kasi naging effect siya at very effective siya sa akin. Natanggal yung pantal-pantal ng mukha ko dito. Para sa mga tulad ko na namamantal or maninipis yung balat, kasi ako kasi super manipis yung balat ko. Konting lang. So, kailangan yung mga ginagamit ko na mga products sa mukha ko is mild lang, hindi siya matatapang kasi nasusunog siya at parang naglulusaw yung mukha ko pag ganun. Ito, in-apply ko within 1 week at effective siya sa akin na natanggal, kita nyo naman, natanggal yung yung mga pinapilagyan sa mukha ko. Pero, tsaka pumuti din yung mukha ko at naging malambot din yung mukha ko. Sa pimples kasi, hindi siya ganun effective. Ewan ko sa akin hindi siya ganun effective sa pimples, hindi siya nakakatanggal. May nilalagay kasi ako dito sa pimples ko na papatagal, pero hindi ito. Ito kasi, ngayon, hindi ko na siya na-apply kasi wala na yung yung pantal-pantal sa mukha ko. Siya guys, maganda siya gamitin kasi, ayan siya, smooth lang siya. Pag pag namumula yung mukha ko, ito yung ina-apply ko. Pag namumula lang siya. Tulad ngayon, pag mainit kasi, pag galing ako sa labas, tapos, pag umuwi, pulang-pula yung mukha ko. Ganun po yung mukha ko. So, iyan po, ganyan siya. Ayan. Ganyan yung niya. Pag sa mga pimples guys, sinasabi ko sa inyo yung True Lalo, walang halong peklabo, hindi siya effective. Sa akin yun Sa akin yun, hindi siya effective. Ewan ko lang sa iba. Pero ito po yung effect sa akin.
ito po ay maganda lang pag pag namamantal yung mukha mo. Katulad din siya ng aloe vera gel. 'Di ba mayroong aloe vera? Ito po yung mga ng aloe vera niya. Kasi 'di ba may mga may rose nga to, yung bagong product nila na rose, tsaka yun, yung ice na aloe vera. 'Di ba maraming nag-review nito na mga product na about sa aloe vera, yung juice na ice. Ayan siya guys, ganyan siya. Ganyan yung niyan. Antayin mo lang na na matuyo siya. Tapos pag natuyo na yan, sa gabi, i-apply. Tapos ibabad mo siya. Ibabad mo siya ng gabi. Tapos kinaumagahan mo siya. Balawan. Ganyan siya guys. Tayo mo lang siya matuyo. Maganda nito kasi nakakaputi din siya guys. Pumuti din yung mukha ko dito Pumuti sa within one week ko na gamit. Pumuti din siya. Hindi siya hindi siya sticky. Siya. Mano lang siya. Ganyan lang siya. Parang nag-glow lang yung skin mo pag natuyo siya. Parang glass skin siya. Yung effect niya pag natuyo na siya. Pag natuyo na yan, pwede na yan manlawan. Ganyan siya. Pwede nyo rin to i-apply pag nagme-makeup kayo. Sa mga nagme-makeup tutorial. Pwede rin to. Kaso nga lang, yung i-apply nyo, puti lang. Kasi, siya maano siya. Konti lang i-apply nyo. Parang katulad sa mga aloe vera, konti lang i-apply nyo. Tapos, best, yung, ko na ito talaga, effective talaga siya sa namamantal or namumula yung mukha. Ito po ay effective. Tsaka whitening siya. Super effective nito. Nakaka-whiten to ng skin. Dito, yung skin ko pumuti siya ng konti. Nag-light siya. Tapos yung niya, smooth. Smooth talaga. Parang Korea. Yes, Coties Korea. Yung mga gusto natin Korea Coties. Kasi iba yung nila yung beauty nila. Yan, thank you guys sa mga nanood. At yung tip ko sa inyo guys, or masasabi ko sa product na to, sa tomato glass skin, fresh skin love. Skin love. Diba? Skin love. Baka naman. Thank you for watching guys. So, next my vlog.